Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linlingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas, intabuya en dagiti naalas ken napintas, kanintarik na en sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan ta kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadag iti pakastritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadag iti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biag. Dear Manong Nemi, Naibag nga bigat yung aming nga sangapada papagayam. Mani po dito yung Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio. Ang masaragan ni Barangay 31, Talingaan, City, Lubot, West Lawak City, Ilocos Norte, Philippines. At di man ang nasumangbay di programa, Dear Manong Nemi. Kada ito di pagayam nyo ni Manong yung Nemi Ruiz, kung kablaw tinimbag nga bigat ng bagal daw ng mga oras kada kaya may nasang apada. Anyaman nga aldaw, anyaman nga oras, iti ayan nyo ita, apas at tilubong kabkablawan na kayo tinaragsak ngayon kay panagbibuya. And please share this program. Kumusta kayo amin mga kanemers? Please share this program. Ken padanan nyo ti pagkasaritaan ni, sino di ma nagsurat? Tinagan na? Babae. Ni Jessa. Ni Jessa nga aglalakay. Kunada, ti awag na. Jessa nga aglalakay. Api nga taglalakay. Api nga taglalakay, tinipili na. Adama dagit agbabakad, adama dagit aglalakay ako nada. Kaya, hindi nurgi, nati surat pakasalitaan ni pagkayam tayong Jessa, ngaglalakay ka no. Api nga aglalakay. Nadungungat at lakay? Ano makunayo pa alakay? Nadungungat lakay? Ayan. Sagudayang narut ti surat, ti pagkasalitaan ni pagkayam tayong Jessa, ngaglalakay ka no. Kunana nito'y, Dear Manong Nemi. May sakmet kadagiti kang kanayo nga tumtumungig kadito nga programa Manong Nemi. Kat adda dayo ti madmadlaw ko. Nakaduan na kadagiti agsurat kat nakurapay da nga muna sa adan to bumaknang mundo sumaliwanwan. Takas na tibiyag Manong Nemi umuna ngadda kay ti baba sakan tumakadano iti ngato. Adamat dagiti kundaway ngadda ka ti ngato kat manabtuog ka iti baba. Takas na tibiyag ako nada. Marigrigat kami laeng Manong Nemi. Dito yung irugik, iti kinarigat mi. Talo kam ngagkakabsat Manong Nemi. Siyak na kinting nga. Kakaiso na nga babae Manong Nemi. Kunada kit kano babae nga anak kit pagbayad ti utang. Kasta nga ta? Lalaki tinauna kabsat ko Manong Nemi. Iso dito ni Manong Henry, idinto tatiburdek ni Kat Junior, ni Ading June. Nitatang Manong Nemi kat makitaw-talon laeng ni nanang kumpormam na timabalin na nga itulong para itiyak kasapulan mi tinaldaw-aldaw. Nagraduarak Manong Nemi iti high school kastamat ka ni Manong Henry sa anang nga nakapag-college Manong gabong harod ti kinarikat ti panagbiag mo.
Idaantak pa lang di high school manong nemi agar aram idin ni Ruben kanyak. Ni Ruben manong nemi iso tinakapagtuloy nga nag-college. Kat nukasta nga tirabi umay nakpasyarin dito'y balay. Bag nga, rabi yung tata, nana, daak, ay, Ruben Barok, nagtugaw ka. Simrek ni Jessa dito kwarto na itay. Jessa anak, anda ni Ruben. Sangwak tumit ka na, manong Nemi. Kumustahin nagtumit? Kumusta? Stoy. Nagtetext ka ka. Di ka mag-text back? Siguro onload ko. Una yura mo siguro aludak ta cellphone mo. Matakas ta, Ruben. Bisyak siguro. Kumusta ka niya trabaho? Kaya nga narigat. Nagrarano na adult customer. No, doon may mga niti karinderi nga magpapayag. Tunanong kami nga klunin na. Ubig na ba Ruben? Di ba si Kamala nagkuna nga kahit mo pa tagturpos? Siguro yung makapagturpos ako niti college. Kada doon pagtrabaho ak. Maaklunak siguro. Barbarang nga. Saan ko asigurado eh. Tabi nga min. Anya pala kami sa mo kamakayatan kanyak. Sisak man lang aram kang kasang ka di. Di mo ko na hindi kastangot ha. Kasi lahat mo lang na doon na yan. Bagang siksikala tag-aram kanyak. Ginabot no naman nung namig at adu pa hindi kita mangibagbagati I love you kanyak karag iti customer iti karinderi nga pagpapaayak manong nemi. Naroon na karag kita jeepney driver, tricycle driver, at dapat kita minibus kan bus driver. Saan kay bagada manong naming basta driver kano kat sweet lover. Yung tsak maawatan di pusok, siguro kat sampay nga dimteng manong naming tilalaking rumpeng ngayatek. Uno, awang pa siguro iti mabaling ko apakain laban. Simrek di construction ni Manong Henry, Manong Nemi, Isua, Adanubianan. Inyam amuna pa yan kada kami Manong Nemi, iti may sa nga aldaw, nga bakasyon, Domingo, day of kumat data. Iso da ito yun Manong Nemi, ni Manang Helen. No plano yung tagasawa na ko akit adalata ka na kayo ang panagkunak ito bin kayo pa agururno nga tatang kinuna ni Manong Henry Manong Nemi lumabalin ako man ako adda mabalin tayo tapno makabagbasa kay kumamila iti college si Jessa tang apay isyak natin kita yo yung tul ka ano nga klonem ni Ruben saan ko pa sigurado uno da nobyo mo kada kita customer yu karinderiya pagpapaayam di ka nagpatulong ko makinimanang mo Helen barbara na pipinas di pagtrabaho na sales lady baka langin ginamit di kasuldo na ngamit ka parehas lang tatang sa may sa napimpitas sa karinderiya damag ko kit makayawit po no ka ni Jessa iti handa malako. Peso na balasan ko tapedyo pumaksiw kami matnukano basta nga di ko nga sang kabasin na karne ng ayawid na. Manong Nemi nakapagturpos idin ni Ruben. Terror na pa yan ti pa nagka-board na kanuruganan Manong Nemi nagtrabaho. Umay man na nagpasyar ito balay, Manong Nemi, flowers for you. Kanata pa yung chocolate. Abe, katawa ka. Unang ita lang umay ka nagpasyar nga. Ada sabong ka chocolate. Kabutad ng sweldo. Agsweldo akon. Thank you, Ruben. Siguro, maklon na kitan. Diyan mo Apa kan timo mo? Manong nga taman nga aramat. Idadata pa lang ti high school, di ba? Almost 6 years Naanos ka
Ganda ito nga ibagbaga kinaanos ko. Isot mangipanak na ganapod no ha. Ruben, hapi ngamin nga siya. No, hindi, hangka pa yung nagraduar, kat hangka pa yung naklun. Itakid din ta. May saka ng professional, mga opisina. Sana ka may karikan ka, Ruben. Saan nga datot panunutem, Jessa? No, kayat mo. Pagbasahin ka. Nagyamanak. Ngayon niya ko matirason tap na pagbasahin na. Tapos mo, baka pagturpos ka, tapos na hangkan nga, hamon ni bagbagang saan ka may kari. Nandiyan nga maawate nga ti pusok eh. Muna ta ka di ururayam? Siguro ururayam ti lalaki ang makainlabak. Ewan pa ngamin, tiniisang-isang nga nariknak. Anya palat sa pulong kanyak. Nagwapo ak mo, nasigpet ak mo, di adal ak, mga obisin ak. Ano pala sa pulong kanyak? Bagar makaungit ka. Ang makaungit. Di ba kasdawa ka magat no abay? Siguro kat saan na sikat na ikari, Ruben? Sino nga rod? Apay pungtod ka manin. Mabanog ni Ayat, Jessa. Nabanugan tapusong nga gayat kanyak. I'm sorry, hanggang matinig ka dinamnama, inig kang kakadi. Yung bagami din na makapagturpos ka, makapagturuposak ka na trabaho. Sapay kumakunak. Madaro mabaling ko. Ano nga di bagbagatapuso? Abig no. Abay, diya ka mo. Alangan magnaroon nga, won ko nak, ori sa amet. I love you to ko nak, makiasawa kan ka, sanak tumot ka naragsak, gamot saan ka ngayon. I'm sorry, Ruben. Diyak ko mapakabasulan ti parang pahay ko ken ka. Ore may saka na professional. Nakaskas daw ti puso mo. Ore nga rod siya kat mas daawak. Ore datatang kininanang kanagdakapsat ko mas daaw da no apay nga saan ka akayat. Uwen manong nemi kang runan nga siyak ti mas daaw no apay. Nasaan ko akayat ni Ruben, idinta na nagwapo, nasingpet, kanaanos, sa adan trabaho na manon nemi. Apay nga ta? Adun sa akin iti mauyo, ag mauyo nga puso ako nada. May ibilang ka rin nga ti pusok kitag mauyo. Ta saan ko akayat ni Ruben, idinto ta adamin kang kuwanan o ararigan. Aging gama nung nemi nga napasamak, ti may sa pasamak, nga dya ka mo, no anya trumbe nga ramidag. Ngamin manong nemi, nasangdo, di tatang itinuang. Pahuni ba't masangdot nuangin? Buwan manong nemi. Ang dagi ti karinderya, manong nemi, magpapayak, iti may magang, nasangdo ka nun ni tatang tinuang. Entanay dati hospital, manong nemi kit kasapulan. Dinakala kantidad, tapos nilikasta kita. Maispal ni tatang. Manong nemi, bakrang tinatamaan. Kit amom ti Sara tinuang agad. Ibagata pa kit din manong nemi nga 50-50. Kasla sa awan ti tiyan sana pa nga magbiyag. Ng kasapulan manong nemi, operasyon. Ket nangina, ket pangalaan mi. Numanen mapukaw ni nanang tipuot na manong nemi amang pampanunot siguro. No posible nga mapukaw mi ni tatang. Ni manong Henry, di namat amo teramidan na. Kastamat tayo manong nemi kay ni June. Manang, ni teramidan tayo. Ket agsapol tati kwarta ha. Umutang tati kwarta ka sa pulan. Sakpay nga maladaw ti amin. Anong name ni Ruben na dakos iti tinawagan? Ruben, Jessa,
Amo ka di may nadamang tinapasamak yung tatang ko. At napasamak na. Nasang doon tinuangkat ka sa pula ni takalakan ni tatat no laing. May sayang ka ti operasyon. Tapos yung kastakit may spalpay di biyag ni tatang ko. No, daman maitid ko, basit lang. Hangumanay. Tulungan naman ka na gini ama mo. No, daman ba yun maling agpautang. Diyan ka mo, nagkuti. Nanuben mo na. E di ka dami ti hospital, nemi, at masidag kanya kalakay. At ang sakit di problema, malasan ko. Tata ko nakasigo di detalyawak nemi, tatimak na lanyat kat lakay sa nakakurkurbat-bat ti rupa na. Nga da sa rukod na. Sa nakakalugong nemi. Dakil di problema mi tata. Kasapulan ni tatang ko ti. Dakil kandidad at numispal. Nasangdo nga mi ni tinuwang. Ibagam ka rin iti mga gasta. Sahon ti makamo. Tata? May sakabak nang. Alaman tata. Kasla sa anak ka mamati, di manunemi, nga damay sa alakay, nga baknang manunemi. Samot ang lang hanamat alangan ti baknang. Ngayon kinasarita ni doktor manunemi, idita, ilukat na, di, bit-bit na nga klats bag. Ada enroar na manunemi, checkbook. Nang pirma ti, sana inyawa ti doktor. Rugin yun ti operasyon, iti kabitan nga panuwan, doktor. Tapno makamat yung nga mespal ti biag, ti ama, ito nalapsat ng malasang. Alawan na, tata, alawan sir. Agararag takin na Apo Diyos, anat nagam mo? Jessa, tata. Ay katamon tayo naman na panagdanag mo. Awan di sa baling aramidan tayo, no, di mga kararag. Asabay ko tama ispalitatan mo. Agaman kami, tata. Ni Apo Diyos, tayo rubay nga paggamanan tayo. Nagruna ito na maispalit ti amam. Siya gaya ni tatam nga Rico. Rico. Naganyo ang peso, tata, kit Rico. Rich. Awang pati asawa. Kahit mo, ngagbaling kang asawa. Tata. Nagbakada tilakay manunaming at pala papanan na. Ay, cellphone mo, malasak ko. Tata. Kaya, itadbukan niya cellphone number mo. Tawagan nga kahit ko, kumusta ka Dagos? Kamusta ka Dagos no? Ano ti pagbanagan ti operasyon ni tatang mo? Iso da ito, tata. 0919. O sige, ipon po ko, sigod ti cellphone ko. Nagpinda sa cellphone naman. Manong name, dumasdag ni nanang kaniyak. Tapos yung mangpad nga na pa nagremedyo. Anak ko, dito lang tinaurnong ko. Naurnong ko nga, kadagiti nagpatulungan. Nang, ibulusayon data. Awanan ti problema tayo. Madaman ti operasyon. Saan nga narugit? Adamay sa ngalakay nga timulong. Nang iti tseke. Ay, sino ngalakay? Rico kanot nagan na. Diyan ka mo, tabigla lang tangandaan, masidag ang lakay kanyak. Madaman iti pa nakariribok ko, diyan ang tal na. Numanin, ada tawagak. Ito ay masidag, na magnan problema, kimbaga ka. Siya akong di makamuuna na. Sana ka di baga nga, awang pa asawa na nanang, kaya't nakanong asawain. Na, ina na nga ron. Ang mga mat no, medyo ito pagsingirnan. Tulong ko na naman, di naman ibaga nga, tuluwak ni tatang mo, agasawa ta, di naman ko na, munamot ngayon, nang titi-check, sakbay yung baga ng asawain na. Kasano kalakay na?
Nalaklakay nga amang ni tatang lolo ko ma. Tiawag ko kayong kuano. Nana ako katakalo na yung pagkamanan tayo. Ada internet ni Apo Diyos na nagtulong ka na tayo. Ay, datan ni Manong mga Henry. Ada na medyo ram, Manong. Dito lang. Kwartamon, Manong, data. Apay, madaman ti operasyon. Datamat ni Ading John. Adamat ipagpakita na Manong naming na nagpatulong nga ron kadig mabalin na nga pagpatulungan. Kwartamon data John. Kadig kararagtakin hapon Diyos. Sabi ko matagbalik ito operasyon. Ada nang tulong ginitatang manang. Ada, may isang alakay. Alaklakay tilang anak, nakakurbat-bat tirupa na. Saklaka mo no, ubanan ta, nakakalugong mo. Sigurado nga, ubanan day dyan ta. Kasi ka na lakay na. Di problema. Imbaga natin ka na kahit anong asawain. Mayatan na nubak na manang. Kahit yung sawan, aglalakaya. Di pala sumbatan ni Ruben. Ngayon ti makiasawa ti lakay. Maparagsak na ka na rin Alak, saan nga rin at panunutin no maparagsak na ka. Ato kwarta na. Nanang saan na ka maparagsak ti kwarta? No para iti pagsayatan di amin. Apagid nga saan kas pagarikan. Kinunakmat manong name matlaang yung baga. No para ti pagsayatan mi. Amin. Nasa lang ang pagsayatan ni tatang. Apagid din. Nandiyak kayat kumat magkiasawa ti may sangalakay. Diyak pa maipatig ni Ruben. Idin to gwapo kan natatrabaho nan. Nadya nga tangalakay. Bagadan to ba agrupo-rupo ak ti kwarta. Magkiasawa kang kuwana. Gabulang ta baknang. Idin to talakay. Manong nemi balagi ti operasyon nakalasat ni tatang ken patay. Kat kabayatan manong nemi ngagpapaungan. Dimit lumawag ken tila kay manong. Imbaga na nga tumawag to kanyak tapno kumustain na ni tatang no nakalasaten. Nalipatan na siguro. Baka nakabkabaw na. Gabuti pa nagkabaw na siguro. Nang pirma iti cheque nga numanot ka sa pulan kompleto. May ganun. Ngayon at least manong nemi nakal tinaitulong na kada kami inispal na tibihag. Isot inaramat ni Abo Diyos nga nang ispal tibihag ti amami. So nalayang manong nemi tayo di may ruwarin ni tatang iti hospital saan magtan nga makapagtalo na ta. Madi kang kuha na tagtrabaho dadagsen. Nagtutukaw balatan manong nemi dito balay. Kat ninanangan ti kakaasi manong nemi. No awanin ti itid ko ang kwarta na agsaldo ak kininanang. Awanin ti pagbiag mi. Edin to ta ada pa lang ti Purtian High School ni June manong. Edin to ta ni manong Henry mat manong nemi jasweldo nga sweldo na nagtrabaho. Or ornungan namet para kadakuan da kini manang Helen. Ti sagsaganahan pa nagkasarda. Aging ka manong naming iti maysa nga bigat iti Domingo adakam amin dito'y balay idita. Adagsar din nga kotse, daklabin na sa kotse iti sangot ti balay manong name. Iti tumantagak iti tawa. Adadim sa nga lakay. Tilakay nga nang tulong ka na kami. Nanang. Ay, apay, the problema. Nanang, medyo tilakay nga nang tulong ka ni tatang. Ay, nain, na chili. E di nakasarokod nga agkubkubun sa pa yan. Yaan, makanoon ranta na lang tagkubo. Dapid-pidutin na. Ne, nagun natin. Kat, sila na tayo rin matagalakay. Ninanang mat, kuribat-bat tirupa na. Gububan ti iming na. Alakit, kasabatin na, kasabatin. Dakailatan lang. Kasla tatang yung isuna. Nalaklakay pa ya.
Ngayon nitatang ko. Dahil ditatanggo ko na ka. Ninanang tinapansin mabat manong mi sana pinastrik dito'y gagangay lang nga balay mi, balay tinakurapay. Pinagtugaw na. Kalbasan na pinukawan na ni nana nga dakt kusina. Napanak bita. Ay, naimbag nga bigat mo. Ha, Jessa. Kastamat ka na kay tata. Abay, inalay mo cellphone number ko. Tidak mo tawagan. Ay, lalak ka di. Tatamat. Inalay yung sakbay pimano kay ospital. Imbaga yung pang tawagan na to, tapno, kumustahin niyo ni tatang. Ada dito'y balay ni tatang. Ada dito likod. So nalang saan nga makapagtrabaho ti talon. Siguro kat minto no malaingan nga lalaing, tako na ti doktor, ano lakit aglunit namin pinsan naging sugat na ti uneg, ti bagina, alpasan ti panaka-operar na, mabalin na tumadlatag ang talon. Ay, nalipatak nga din pumpuk ko nga cellphone mo, ay number mo, ang ko nalipatan ti matang tinapinpindas nga cellphone mo, para kan ka. Tata? Latest model nito eh. Di mo ka di kayat nga awatin? Adoon na yung tinitulong nyo kada kami. Lo, anyaman di kasapulan nyo pa yakit. Ipaiko. Dito balayo, papintasin tayo. Tata, kahit mo ka di tagbasa, tumanag ko nagkatahang kang basbasa. Nagtrabaho ka di karinderya. Riading mo nga dyan. Pagbasahin ko na. Pagbasahin ka, pagbasahin na ading mo nga dyan. May manong mo, Henry. Apay, ama mo yung ida. Among tagkalikagong launay akit adot pamuspusan na tapno mamuak no asin no digit rumbeng nga tulungag. Ni Manong Henry siguro di na kayatan nagbasa. Isagsaganahan ti panag-asawa da ni Manang Helen. Alat ubran Kunak man naging imbistar kayo. Ay, karpintero wen. Nalipatak manin. Ay, susaboy Gusto ya talaga't lumakay. Kaya na kami nga tulungan. Itultuloy nga mangtulong ka na kami. Tata? Kahit ko. Pakaragsa ka tumulong. O sa baling ipangipanak, ti naitid kanya kang grasya. No saan nga tumulong. Agyamang kami, tata. Sabi ko mga taon ti kondisyon na. No tumulong kayo. Gusto na lang ta talaga ada kondisyon na balasan ko. Kahit ka nga sawain. Tata, hindi mo ka makita. Hindi pa nakakita kang ka di ospital. Nailabagan ka. Agamanak na nailab kay kanya, tata. Ang mamati kay ka di nga rudmet nga mainlabak ka na kayo. Pwede mo kaya ti may sangalakay. Natataing pahingim ni tatang ko. Pwede mo kaya? Sinong nga kayat mo? Ni Ruben. Pati Ruben? Amuyo? Nabayagan nga gararim king ka ni Ruben. Ngimsa nga mo kano akayat, kabuta awang kano mati ayat amariknam kang kuwana. Anyan ti amok. Makaglakay ti sapsapulan. Saan nga kaskin ni Ruben? Ni tatamet, ang pakatawa. Saan mo kaya ni Ruben? Saan mo kaya nagdadumamang kaya nga agar-arim kang ka, agar-arim kang tricycle driver, jeepney driver, bus driver. O mga no siyak nga lakay, di kayat mo. Tata, di mo lamon, no kasanot dungo, ti may sangalakay. Bagat ipang panunutam, kat saan ka nga maparagsak, itirabaw ti kama.
Ada pamuspusan. Garamat kayo ti Viagra. Amangan mo't no maatake kayo ng kusar kayo. Ato kanong kastakit na atake ka po ti Viagra. Depende na da sakit mo. So, siyak na salun atak mo. Agkurkurbat-bat kayo nata. Agkurkurbat-bat man ti pisikalabagi, ngam ti pusok ket na sa diwa. Ti utek ko ket pasare ang kabaw nung daduma. Pagpakatawa kayo manin tata. Agkatawa ka. Agkatawa ka. Magpinustahan ta, Jessa. Noong may nakapasya rin ni Ruben, sa anong nakamapagkatawa la. Ha? Oh. Aminin. O makita kong nagkatawa ka manin. Upudun ko na kayo, tata. Nagpaipulos nagkatawan ng umay nakapasya rin ni Ruben. At seryoso matiso na. Nagsagsala ka seryoso. Ngayon na tipusok nga gayayat kakayat seryoso. Manong nemi, idi pumanawan tilakay. Nagpakada siyempre, kada tatang kaninanang. Natihawag na kadakwadagat tata nana. Nagkatawag. Tata ko na lagi ni tatang idin to talaklakay mo tilanghana. Nana ko na lagi ni nanang kasla kataib de di lulo. Idi matay de di lulo, ngagkabo idin. Kasla kataib na. Adaman idi manong nemi nadanon ni Manong Henry ni Manang Helen tilakay kat inyangaw na. Nagkasawa kayo, tasak ti makamo, ti gastusin, grande nga kasar. Iyaramidan kayo pa ititakkel nga balay para kada kayo. Ang katkatawa mo't Manong nemi ni Manong Henry. Hindi ka mo no, mamati mo no saan. Hindi makapanawin Manong nemi, masidagadagos na tatang ni Nanang, ni Manong Henry, ni Manang Helen, ni Ading Jun kanyak. Uwin ko namon Manang. Kuna ni John. Manatuin, mag-iasawa ka gano ko na. Bagnang lakid di. Bagnang at isungar tinanging kastos ko pa naka-operar ni tatang. Inagkanak pinapintas sa cellphone. Oh, napintas kan ba nang hinapay di kotsena. Kaya niya pala sa pula Manang. Yung bagantupin ni Ruben naglalakayak. Anong dakas na ko man naglalakay ka? Uy, nagpeso, ading ko Jessa. Manong Henry? Nagkatawa kiti baga ng isukanog kasus kasarmi sa nakampaikan ti house and lot. Bakit no manayunan ti amok ket kabaylak to tag kontrata ni ti balay. Baka ikan na kiti puunak bali nga kontraktor to. Amangan met no mangted pa iti puunak nga mangipasdagtak tumaten iti paglakwak iti RTW. Kinanamat ni Manang Helen Manong Nemi. Kitsak met, kahit agbaling engineer, pagbasahin nagtilakay. At na tayo manak. Rico, Tata Rico. Oo, nabalasan ko. Alam ako na. Kunana pa kanya kita, balbalyo nga sublinak ti ospital, tapno matamingak nga na siya, tapno kastakit sa anak nga nalakang ang kapsot, nagmabanog. Kaya dati ko na nga, papintasin na di balay tayo. Kaya nga mo, bakit no, mangsalda iti nalawa talon, kat siyak ti mga sikaso. Tatang man, saan kailangan na makatalon eh. Kabaylak ti agarado, no lakid di makina ti pagarado. Bali namin no, malakip ko lakot manin na ti panakasangdo kanyak tinuwa nga susapo. Ay, itatang man. Makunahan yung nanang. Agad, nung magkiasawa ka kan talaga kang kuha ng balasan, itong pala namin nabilin ay karina, agad, nasiya tunay. Agad, umuna pala nga pagbasahin na ka. Sana kanto, ikasar, nung makapag-graduar ka. Ikasar nung kabayatang basbasa, agad matayin. Sila nga agad kaslas adayo pa nga matay, baka unapin itatang mong isuna. Alam, mati bagbagan-bagan, baka masangduak man na. Hindi kanto ba't kami nagananad, lakay.
makalawas manong name tinapalabas. Naman kuting-tingik tinted na kanyak na cellphone. Di na malatawagan. Di na nga rin tinted number na. Tapos siya kumatimang tawag kang kuwana. Aging ka manong name ang ring ti cellphone ko. Ay, iso da ito yun. Hamat. Name at Ruben. Hello, Ruben. Sir. Uy, abay nga da, kanayon tinagan ko nga, sir. Ruben mo na nga maawagan ka ti sir at mga opisina ka nga ron. Siyak nga ron kat servidora iti karinderya. Pudno ka dito damag. Damag nga na-hospital ng tatang ko kasi nang dutwang. Nalpas dahil na. Nga dalakay nga nang tulong kang kuwana. Nga dahil nga lakay kahit nakangasawain. Salsal-sudam ka din ni Pudno? When? Pudno, nakanadot ka rin na. Pagkadalin na, papintasin na tibalay mi. No, kasar ni Manong Henry, so kano taggastos. Ikan na kano pa edat house and lot. Pagbasahin na kami kani June. Ni Tatang, isubli na ka to hospital, tapno matamingan na siya at tsaklaan mo, no, inkarina kininanang ko. Kat mayat kamit. Kahit mo tagbaling naglalakay. Ruben, kunak mo no, imbaw ingmon tiriknam, iti sa mali, kalbasan nga pinaay ka. Kasi ka dito klase, tao, nakayat mo. Gapo ka dito baknang. Saan nga baling nga baknang? Ang nga baling nga laklakayanin, basta baknang. Nalawag no ka na rupa ka at kwarta. Ruben, ako pwede na pasamak. Hindi mo iba katigasta. Ngayon, nasakit para kanyak eh. Nasakit pa nagpaay mo kanyak. Kalbasan naman damag ko. Ngalakay mo't lagay mo ti pagbanagam, pagtinagam. Sa bagay, nung makiasawa ka kang kuwana, nanamay ka, gabutabak na nga ron. Ngaman niya katati, nangalaan natin kinamaknang na. At mga ibaga nga, head ka no ti sindikato rin dyan alakay. Kaya mo tagsagrap, itinagkapo iti kinadakas. Awang ka din timbagam Rumen. Uno, kahit mo nakiasawa kabutabak nang, sa kanto makikamalala, tapno damang paragsakin ka. Di mo kaya't, nga si kantot ka malalak? Ah, ay maklaad ka. No, kasi tirantam, ngasta. Kahit nagtupay ka da, nga ta, no makiasawa ak tilakay, kahit kabutasan na kang paragsak tilakay, sumapulak to tikaskan ka, kahit naknganta. Talaga ka di ka kahit mo pakiasawa kang kuwana. Ruben, awang pwede ti panahon ko. Kahit mga pagarigan talaga kahit nakapagbasahin. Happy ka din nasaan. Kahit ko ba ti makamagturpos. Kaya doon makapaggraduarak. Sana ijaya iti kasar. Noon yan to desisyon ko. Bukod kun doon a desisyon deta. Awan to di bibiyang desisyon naman. Nung kastagat, itapag at awagan kan ti Jessa kang lalakay. Pero Ben, saan nga sikat nga ikari para kanyak? So nga, mabaling ka di. Nasa anak to nga taw-tawagan, na magsidir to madla ti bagbagam. Sagbay ti ba naglulukat ti klase manon, name imay manin ni Tatariko. Ay, handak manin, Jessa! Nalipatan niyo siguro manin dyan ang berko. Gabot na zadak matatawagan tata. Siyak kumamat ti mayat, tumawag kang ka, ang jakmat amot ti numero ti cellphone mo. Ay, nalipatak ka din inted kang ka. Tumpaw lumnad kayo mat.
Kas kala, panaganan doon ito eh. Kas la mangkukulam. Ay, mangkukulaw. Jak manamuti ba magkabalasan ko. At di na ka di padanunan. Dumanong kayo tata. Bueno, dumanog kayo ko ng paya. Pagkat katawaan ako na nakunak ka. Nanang, tang. Adani tatari ko. Wala, ay ba mi tatay mo. Nasaan kita kakapsad mo? Tada. Ikarga kidya compartment kotsek. Anong din kargayo, tata? Kita para kada kayo grocery items. Dan sa pa'y 5 kilo nga magnet, kan na 5 kilo nga longganisa. Ito isa nga narikat nga maperdi. Muna, taumot nga road trip mi. Sabi kami, di ka gumatang tirep. Ata, masangwanan ti pangal daw. Damo ito may makipangal daw, ha? Ay, langit kasi, manak una yan, no, pangalandak. Inabralat na sida. Ore, inabraw no, ang dasag pa na nga tinunong nga dalag. Ay, apa mo yun, tata? Eh, ang mukha nga, nakastuin to, yata. Asidag kayo matiwaig ang paghalaan ti dalag. Nakakadado manong nemi ni gidiginatang na. Kasta o ni tirang sakyan na isam manong nemi ni nanang. At dapat para kay ni tatang manong nemi, para kay ni June, para kanyak, para kay ni Manong Henry. So na lang na irana nga awan daw Manong Henry kay ni Manang Helen kareta nga imay maning pibasyar tila kayo. Manong nemi, balik lang inabraw ti si Dami. Ngam kamkot kasto yung Domingo, Manong nemi makitsenda ni Nanang, gumatang matisa nga kino karne baboy, ada adobo nga karne baboy, kanda inabraw ni Nanang marunggay, nasagpawan ti tinunong nga dalag. Inihimas natnangan Manong. Awan pulos ti alumium na. Kung naklan din mo ang kamot, naglang ang kamot. Kasla ordinaryo lang, alakay Manong nemi. Nag-abay kami Manong nemi. Baka kahit mo subuhan ka. Honey. Alam ni tata. Abi, honey ko na yun. Uri bang mga tagayan tata talaga pagkatawaan dak. Kasla kay laki di Diyos alwad na nga dulpi. Naling agpakatawa. Langanan laing kit agkatawa kan. Kasta ka dito pangyayari kam kanyak. Kumikero. Ibayag mo nintap no, kahit ko sa damagan ka na kayo, no, mayat kayo ka rin, di jayak nga tulong. Kinunahanan Manong nemi, di malpas kami nga nangan. Ada kami ni salas Manong nemi. Nakainawa ni Nanang, simangon ka na kami. Ano kami datay, jayam nga tulong ako na, tata. Pagbasahin kayo kini John, ay kamalpas yun ni Corsuyo. Padakalag na ito nga balay. Pagkasarek da Ruben kani Helen, kata dan tubukod dan nga balay. Kano niyam to pwede masapul da. Balit nga, bagada. Kada kayo, tata, nana, anat masapul yun, bagayo lang. Kasapul lang kadi kahit walang negosyo. Ni tatang di simong bat manong nemit ko nana. No, talagang seryoso kakabsat. At nalawang isalsaldada nga taltalon, kendaga, talon, turod. Kahit kung mga masaldada dito, kahit kung adad nga pumintas. No, man makapagtrabaho, titadagsan, mabalin na nakmat nga agmandar, ken mangisuro no anya, teramidan di kiti alaik nga obreros ko. Ibagam lumanot, pangsalda. No, kahit mo agad, gatangan ta pa yun, talaga salda. No, ilako da. Sa dapat nga ilako ngem, kasla lako salda. Talasapol da ka nung titak kala kwarta. Wala. Asikasun, tamot lang neta. Mapantano sa dinatayan, pasalda, tapno, bayadan ta nga dagos. Kahit dalakit tumawat iti check Oh, apay umisang kastat bangbanger ti isem mo. Jessa, honey. Honey manin. Saan ka kadima in love kanya? Gabutan na angawa.
Naparatuak, ken kumekeroak. Sangga pulos gagliday no dakan to tidenak, gabutan no sakti ka sa sarita mga talaga nagkatawa ka. No, makatumulong kayo, tata. Anong arot kondisyon nyo? Nung makapagturpos ka, saan nga skan pa nga sumrek ka ti trabaho ta agasawatan. Ta duwatan ti mga sikaso iti negosyo. Masapol mo lang ti panagbasan tapno manahyon ang ti amom. Kasano nga ro doon no makapagbasa at makitarayak tot sa bali. Nalpas mo tin tulong yo. Naitad yung matin kita sa pulan mi nga tulong yo. Kahit mo sawan, kalbasan nga matulungan kayo, kan makapagturpos ka, sa mga tungpal titulag, kas pagarigang ngarod ko naktata. Nakitawan maaramid ko, di mo tungpalin, anyaman na tulag. Ang yung masapul ang takasuratan, o mas nagtati abogado. O tapos katawa ka man. Siguro sa kayo matata. Negosyante at businessman ak anmuk dagit ang kababanan. Kasi politiko na dang dokumento. Alam, uri awan kasuratan katulagan tata. Ang gawang kastag sigurado, balasan ko. Ay, sweetheart ko, nako. Kasi lang amin ang angaw ti amin eh. Ay, saan nagang angaw, seryoso wak. Uray nga rin nga ma-inlove ka ti may salakay. Upat nga tawan ng panagbasak. Kamano tutawan yung tata. Magkakabaw ka ito. Mangrugrugi pa yung din na. Alala, kamusat, tata. Ay, mapantan. Ito kasaritan na di agsaldat talon, kenturon. Naglapis ang kakakuti. Tatang, ang kuti nga ro din na. Alala nga, intang nga ro na kamsata. Anong talagang peso nga saldaem, di ka talagang papintasag. Alaga din na karo din. Manong Nemi, kasla din nakapapati. Ngayon di sumangbad na tatang Manong Nemi kaduana ni Tata Rico, ayos, nalpasin mo nanda. Nakitak Manong Nemi tiragtak and ragsak ti amak. Nabayag na ng ararapaapin Manong Nemi nga da, nalawang at tahlon, nasikasun na tapos nikastak at may pakat na at isang kabasit nga naadal na may panggapti agrikultura. Idi, tadanyawat na kanya nga check, Manong Nemi. Ano rito na check tata? Mabalim mo itong deposito. Tapos sa toy, nga alam na kitikastusin yung kapsat. Hindi kita hik, Manong. Saan ka di ka mamatik? Tagtagainap lang makapasamakan, tikas to'y tata. Baka tagtagainap ka. Para iti pagsayatan. Pagsayatan mi nga kakamsat. Pagsayatan mi nga sang kapamilya. Awatik dito na check tata. Isakripisyo ti bagik para ti pamilya. Ura niya, nandun sa wan na tao kanya, kada kami. Kaya na sa wan, nakaimbag ka kapsan, nakaimbag ka anak. Takunam ang sakripisyon, tibagim, para tipagsayatan nyo sang kapamilya. Tata, agamanakan ka. Sa katulag yaman, ito no, mairing pasti amin.
Kinasarita manunemi ni Tata Rico ni Manong Henry. Diyan mo noon niya pagsasaritaan da. Hindi makapanawon tilakay. Isot pa na kamo. Nang. Mangted ti pang papintas sa di balay. Pang panaktal ti balay tayo. As karbintero, ken nagrarapa pang baling o kontraktor, siya ko ti mga kontrata. Mangruga ako ng mga kontrata. Kat alapit yung baga naman. Ito man pas ti balay tayo. Isarunok ti balay minto ken Helen. Naggastos na. Iso man ti baga na. Jess ading ko. Sampai analpas ti amin agamyaman kami ka. Isakripisyong ti bagim. Para ti magsayatan ti amin. No saan nga dimteng da dyan nga nakahay, baka natay kumaita ni tatang. No saan nga dimteng, awang kumadigit kastoy. Huwag nga rin manang, kalasanak pa ilang mamati. Nung tagtagay na pangas pagkarigan, kaya ti makariing. Nagbasa kam nga road ba nung name ni Johnny ti college. Ta nakaradwari din ti high school, kaya dumtengan ti panaglukat ti klase. Manong name? Business management ti korsok. Tas iti bagareta manong name niya lakay Tata Rico. Engineering mat manong name ni John. Aging ka manong name naruganan ti panakapapinta sa panakapatakkel ti balay mi. Temporaryo pa lang manong name nagaramid at damanong Henry iti pagyanam mi pa ilaeng kamay at ngaruray mi nga malpas ti balay mi. Ado manong name dagiti mas daaw. Na, kasawad na to kumpadre. Nangalaan nyo ti paggastusin nyo patakder ti balay. Kinuna ti minsan nga lakay manong name iti na minsan kadala kadak di ti balay. Nga madaman nga may patpatagder manong name ti agbalinto nga baro nga balay. Da may isa nga kamsat nga nabaknang ti panagpuspuso na kumpadre. Isong haron ti nagkasus panakoperar ko isong si bibiyag agpailaeng. Ken ado iso ti nang salda iti talo ni tangas asikasuhek graman ti turod. Edi kang may parat kang gayat agtalon para apong padre. Ti agbannog nga nadagsen nga trabaho, iti may parat ka nyak. At alis to ka mabannog. Hanggang haman makabannog ti agitudo. Gasla ka lang doon na. Agitudo ka malatan. Gandikat may saka nga doon. Hanak mo nga doon. At nakadisuper at saka dito taga. Kas na dialogue na tatang kentilakay manon na yun. Hanggang ka nag-ring ti cellphone ko. Saan nga nakabunbok? Ti tawag. Kamuodyanan naman ng Nemi. Malagipin ni Tata Rico. Tumawag ka niya. Hello, kumusta ka, sweetheart? Tata Rico? Masyak nito eh. Nabayagin nga da number ko kada kayo. Talagang tumawag kayo ha. Laligit saan ko nga panagpasyari ti mabayag betyos ba sila panawin kapag talaga nga ato di kitinaskan nga asikasuat. Alakit, gananad ka kanayon. Ingat, take care, because you care. Saan ka na rin ka nasusuruan nga itin data? Kusta man ti kahit ko mangikang ka. Naman pa adulik iti, mga magbagang aglalakaya. Napalit sa pulek. Agam talaga nga tanga. Kabailan nyo ti mangitayok kanyak, ang usar kay ti bayagra. Siya mo ti dati magpakatawa kanyak. Agpay sumanon na yung minabayag nga saanan, nga timawa. Oray siya ti tumawag, no kasta nga mailiwak, nga katawak no kasasarita kisuna, agringam sa ng sungbatan. Bisya nga talaunay na ya. Tadi na sungbatan ti tawag ko kinkuala. Malang, sino? John. Sino? Ni Manong Ruben?
So, nakaruben. Ni Tata Rico. Dapat katawa ka. Sabi, ururain tawag na mailiw ka. Kaya't na nga sa umanang, na-inlove kan kenkwana. Kasta ka din ka? Ito na. Hindi ni kapigsan ni Manong Ruben nga garib kang kat hamong urain ni tawag na. No, green cellphone mo, so tumawag kat aglibi ka pa. Di kahit na nga sa wen, talagang asamo nga ito ni Manong Ruben. Ingamit ha. Kagapunta saan nakatawagan ni Tata Rico, ni Lolo Rico. Masurog ka at mailiw ka kang kuhana. O, saan ka di ka sa pakakitaan in love? Ganon. Ganon. Maawatan mo at sika riknam data manang isong amok amom. Nilabakot kang kuhana. Di may isang alakay. Siguro. Nalpasan ti balay mi manong name agnight kami tinapita sa balay. Kanada pa yung kompleto nga alikaman manong. Manong Henry. Ano sumarunong ang project mo? Bukod din nga balay kay ni Helen. Ito naman pas, agkasar kamton, gastos pa ni ni Kayong Rico. Ni Kayong Rico? Gituin. Paano na ko ba? Di kayo ito kakasawa ya. Apay, hindi mo kayat? Mabayag pa nga ron. Kayat mo nga itakuman? Di tawagam ka bagam nga oras ang kapay makapag-graduar kat nagkasawa kayo. Manong name tinungpal amin ni Tata Rico dagitig karina. When, pinagkasar na manong name na manong Henry kini manang Helen at apain bukod ng balay. Kaya nagkontrata ni manong Henry manong name kadagit residensya nga pasdek. At dami na lang ka kontraktor ng iso talaga itibang kontrata. Nga dapuunan ng ni Tata Rico kenkuan. At dagi din manong name iti third year college kastamit ni John. Iti pumasyerman ni Tata Rico. Iti pagada nga adda iso naman ng name kasta orit itaray ko. Adda. Oo, makita man. Lukluk ko na John. Haan ka lukluk ko na adda nga talaga. Ayan na. Kuya Ginny, Allah, gagar na. Tara ka, nag-aara ko pa. Tata, bagmanta na malagip yung manin, agbakasyon. Gabuta mailiw ako na ikan ka. Kitsi ka, di ka di mailiw ka niya. Saman, gabut no na ka, makagura ako nung di ka tumawag. Saan nung tumawag ka, musong batan. Kaya nga sayon nga, ipatpating na kon. Mabaling ka di karakupin? Ala, sumir ka nito balay, Kung naktupe namin, edi nakastrike kami nito balay manong namin, narakop na ka talaga. Nabanglong nga lakay na ito, Nairot terakop na nga lakay, manong. Edi iya sadig na tirupan na iturupak. Kung sinirak tirupak. Abi di mo kayat? Nagkadam ka latan, no. Sa mo makita ka, may isa kalakay, ti mga agakang ka. Bastante naramit ko ano nagkadamak latan. Imagination ko kit hangalakay, ti mga agakang niya. Iti nagbulagat. Hanggang kami nagbulagat. Tata? Apay. Saan nga lakay ti boses mo ito, Roman. Idram-draman yung samot naglaklakay. Oris ang kamot nga. Saan ka lakay? At damon dagat ay lakay nga ubing matitimag na ang kanig. Kada damon dagat ubing nga lakay titimag na. May santo pa yung atawan nagretuarak ton. Mabayag ng orayan. Apay kahit mong kasama ta. Sakbay nga tuloy mo ti panagbasam. Kahit mo ti makikasari ti kaskalyak. Di man iskalikago mo. Mo? Saan ang ngayo? Sana kung awagan ti tata?
Awagan ako ni Tirico. Bakit numapukaw kay Pai? Nakastart kayat mo pagayatam, sweetheart, honey, nag-asawa tang aroten. Nas daw datatang kininanang inibagak manong nemi. Gumaanad ka na ya. Amahan numapukaw ko pa isuna. Nusan ko nga. Nusana ka makiasawa king kuha na tatan. Dapat lang anak ko. Awanin sa bulang peke kuha na. Anak ko na ni tao. Sa mong panunutan ni tao. Nakadadot ka kasta, di kita makiasawa ti Hawaiano, ha? Sa bagay. Nagdinamagan man nun naming at nag-ring di cellphone ko ni Ruben. Kitam kadlang ya. Di pa nag-value man tinumber na. Hello, Ruben? Hoy, aglalakay. Sabi ko sa ko, kakaiso na ka tumawag ka, kastapit ibagam. Huwag gaya. Ito na naman pa nagkasar mo. Saan ka pa nalipatan eh? Nadaan na kagpeso iting girlfriend. Ngayon, mas dawak no apay nga sikat kahit ko. Ngayon, nagdinamagan. Natulagan ti kalay sayo kada dyan laklakayan nga. Laklakayan nga? Laklakayan nga. Hinuthutan nyo. Sa aming hinuthutan. Isot nang ijahe ti tulong. Tulong na ijay. Isakripisyong tibagim para laing iti panangaragpatyo. Iti sa nga nagbambanugan. Nga kinabak ng iyutan. Para kanya kat sana kabak na. Data pa nagarignak. Sa sunod sa nga bak na ko ma. Naglawa dya daga ang pagtaltalunan ni tatang mo. At apayan tarakan na at tarakan na nga baka iti turot nga sinalda na dyan nga lakay. May sana kontraktor ni manong mo. Iso pa hindi. Medyo pa alakay ti nagkastos pa nagkasarda ken dyan balay na. Kat baka naman ti nagturpusyo ka ni Jun. Timawag ka kadit tapno laisan nak tapno sidiran nak. Awan ti magkarbay nga mga lais kumang sidir kanyak, Ruben. Iba't patig ka, Jessa. Kat nung kas pagariganda, talaga nga. Agasawa kay kanila kay Rico. Kat sana kanto maparagsak. Nagasaganak to mang paragsakan ka. Ruben, di pagtaudan ti ragsak kat ayat sang kadi. Kasano ko mga ibagang nga paragsak nak kat sang kamat akayat. Idin to taore laklakayan kat kayat ko. Umanayan di arakop ka ng na amang paragsak kanyak. Uren no saan nantuman nga maisarek kas pagarika. Ang baknang makairemedyo. Kausapulan na nga iso nga panagkunakat. Uren laklakayanin ni Rico. Adaking kuha na traksak kung awan ken ka. Manong nemi, dito'y lugar mi, tinakaangayan ti kalay sami. Kini Rico. Adamat, imay dito'y, manong nemi, ngayon baga na nga partido na, puro babak ng manong nemi tilangada. O bubinda. Tilang Rico tilakay manong nemi. Ada pa naganak kang kuha na ang ubing tilangana ng isuna. Wayan manong nemi kasadar nga ta datatang kaninanang dagiti nagbaling ang parents ni Rico. Ngam no kitam tila nga ti rupa manong nemi talagang no Jack Marino ag taon iti 90 ni Rico. Manong nemi. Naangay ti seremonya manong nemi kinamartsak ni Rico ang dimanon dito sangwanan ti altar tapnorugan na kami nakasaren ti padi. Mum ti awag ni Father ken kuana. Tata Rico,
May karim ka di, tatari ko tawag na. Awen, father. Hamun nga baybayagan na to, malpasan. Iti reception manong nemi, ado ti matendar. Aging ka nga. Di manunen, ti malem, masangwanan ti rabi. Umay ka na, honey. Inutoy. Pangkakaangayan ti honeymoon ta, Rico. Ito yung patakder ko kabalay. Handa yung patakder mo kabalay? Dito lugar mi? Igbalik kabalay ta. So papananta, may kan. Ada driver may manong nemi. Kanagkatugaw kami, idilikod. Numanan kumita manong nemi ti driver. Iti mirhiro, miro. Naragsak ka kalimat lain. Unay-unay, Rico, saan nga tata Rico? Naragsak ka gabuti patpatek ka. Saan ka nakikasar ka niya, gabu ka nagiti, naitid ko nga tulong. Nakiasawa kang gabuti patpatek ka. Saan nga tangag balbali na tarik na nga mangipatag ka niya? Ikarig kang ka, Rico, saan ito ang balbali o? Gabuta, awan tinakarignak, tigas ito yung arigna, hindi lang siya ka. Saan nga ni Ruben? Awan pati asawa ni Ruben, gabuta ururayan na ka. Sana kita nga mauray, gabuta agasawatan. Agaman at nukasta. Kadaramidag ti amin, tapno adadangan na ragsak ka. Honey, napintas nga balay manon nemi ti simrekan ti kotse. Kabarbaro. Adari kita'y duwa manon nemi nga simbabat nga katulong. Katulong ko na katag adamat yun po Romeda. Senyor, manong nemi, tawag da kiniriko. Hamat na senyorito, nadikat senyor at alakayan. Nagkibin kami manong nemi, simrek, pindas, na balay. Wawak lang awaw. Aging gumanat ti asawak manong nemi, simrek kami iti master bedroom. Nagpintas kumpleto. Honey, take it easy, ha? Uno si ka muna nag-shower? Siya ka? Siya kung di mo nag-shower. Itiban nyo manong name nakadalos, nakalilis, nagpintas. Hindi man dawag sa shower manong name. Nagkasat kan, lakay Rico. Ti Virgin na bagi. Isagot ko kin ka. Siya na ni Jessa aglalakay. Hanggang naragsakak. Naparagsak ko ti pamilyak. Naipaay ko di ka sa pulanda. So nga, naragsakak. Ure no nagpalila nga lakay manon nemi. Iti agbalin nga asawa. Edi makashower akon manon nemi. Nakarawbag. Si Kamaten. Iso na lang ta mabayagan kagdikos. Edi, urayan ka. Kasi nangarot yung brak, hindi manguray kang ka, ore kasat kabayag mo agdikos. Ala, sige nga rod. Kahit ore siya, gumanatak. Nagbayag nagpay sumano. Ano ito, bubranan na yan. Unang tinakan mo. Uno, at tinumarnan, kahit ururayan na lang, hindi pa nagsamay, tumar na. 30 minutes, manong name eh. Nagbayagan. Dahil nagmapagko, tugtugan nga. E di rumuaran manong name eh, nakarub.
Buwan. Saan ba't? Saan ba't nga uban tibok na? Nakalikod. Nga di sumang manong namin nakigtutak. Ho! Sa sino ka? Sa ano tayo tila alakay nga sawak? Kinunakatan ako gwapo matin manong namin ti rimuan iti banyo. Na nakapudpo daw. Siyak na ito yani. Siyak ni Rico. No. Dahil ito talaga ang tagtagay na pakon. Saan nga po na ito eh. Siyak ni Rico. Takasano ko mga nakastrek iti banyo. Nado ko masabali nga taon to eh. Kat sikamat mo na nga naggapo iti banyo. Nagtagtagay na pa ka talaga. Uno kay kahit mo kaditilangay nga langak. Lakay samat na kay labam, hanga ka siya. Sa sino ka nga talaga? Siyak ni Rico. Ngayon naramit ko tinagpalin na kasiyay. Babanti tulong di kayim ko nga nalaing make-up artist. May nag-apa na tirupak. Alam nung baling alakay. Gramo matibuok ko. Titakyak ko. Ngayon dito barukong ko na, gana naman nag-apa na, nakamado ako man doon. Rico. Ikas dito, inaramid mo. Tap na matuntun ko no sa sino talaga. Iti makainlam, mangayat kanya kinapon no. Kat, uri man pagkas ako madlangam. No kasi tilangak. Ngayon masidagkan ka. Kaya baka baknangak. Baka, umandayo ka sigod. Api ko mga umandayo ak. Tarapap mo ka dito, pati asawa. Iti guwapo ken baknang. Kaslas jak maawatan. Api kasi tinaramid mo. Kahit ko kahit atuntunin. No asino talaga. Iti mangipatag kanya. Ore may sa akong ngalakay. Kanamukmat nga saan ka napilpilit. Numampesan ka ibagami di, nga nakasagana ka ng sakripisyo para ti pakaragsakan ti pamilyam. Madlaw ko matindi nga talaga na inlove ka kanyak. Saka di. Tatipod no ngayat. Matakwatam laeng. Orean niya nga lang ha, ti may sataw. Inayat na, saan nga ka po, tabak nangak, kan ka po natulong ko kada kayo. Abot inayat na, gabuta siya. Si kamit lang di mangi paneknek. Tabagin kendrik nam ti amin. No dinak makita idi, kail iliw na. Yawa? Ken si kamit na tanag ko na. Nga siyak lang ti mapagkatawa kan mapakaragsakan ka. Hanto pulo sa balbaliw. Ito galik. Lakay man tilangak. Unit kastoy nga pudno nga langak. Rico. Nakadirombay nga kasakin mo? Sangit ni ragsak. Rico. Kat siya kunti mo nang marakop manang iso lang iso nga bagi ngimtirupa manong nemi. Nakukupgwapo. Kadidagkanan manong nemi da kadibibig ko kastunot tinariknak idi agkan nila kay Rico ti bibig ko. Same nga nabara.
narugso. Manong Nemi. Aging ka namin pinsanan nga nagmaymay sa tibagimi ti amin-amin mi. Kadito'y Manong Nemi nga nabaniknikan ti asawak. Nga iso kat isuntulaeng iti makastrek iti langit ko. Tapnog kuyog kami nga tumukno iti langit Manong Nemi. Manong Nemi na ikamangak idibak nang ngim nagtalined ang pakumbaba ti pusok nga tumulong kadagidag kasapulan. Tadayta Manong Nemi ti pasagapsep ti asawa. Takasta iti nagkapuan na nga puli. Napakumbaba managtulong ken naragsak. Kaya kita kami kini Ruben, Manong Nemi kalpasanti 2 bulan, sipon nagkalaysa kami kini Rico. Kaduwak ni Rico, idi Manong Nemi. Hey, Jessa. Ay, Ruben. Kinita na Manong Nemi ti kaduwak. Sumid lagayam na dinakayat, ta nakasapol ka mati. Gugwapo nga amang imsyak. Kahit mo sawan, saan na ka maparagsak nila kay Rico? Iso nga nakaalakan ti. Mang paragsakan ka? Ruben, jak to pulos liputan ti asawak. Kabot ibat patag kunay, kanibat patag na kanya. Ibat patag na. Sino ka rin ta? Ti asawak. Oh. Tanakidam ka din nila kay Rico? Sabay. Hindi ko na kuribad-bad, tawan na 1995 kasi ay. Di mo kayo nakita? Iso natin ni Rico. Ay pare, siyak ni Rico. Ti asawa ni Jessa. Oh, ti tayo kayo malagan. Siyak mamati. Lipliputam nila kay Rico. Naging ka Manong Nemi na damag ko nag-asawan. Kabot na tinak na oray na. Tagasanong ko mga mo oray nakpay Manong Nemi katantan. Nagugwapo, nakadungdungo, nakalaling asawa. Nagdurpusak Manong Nemi kada kami nga duwa nga gasawat mga asikasong kadagiti negosyo. Kaya nga Manong Nemi nga nadaan kami ti may sa kanduwa nga anak nagsaruno Manong Nemi. Duwa nga tawan ti baet dagiti kapsa. Ni Rico Jr. kastamatan kaniya swerte. Nakapagrador matin Manong Nemi ni John ket nagtarawar na ti board na, panagtek na ni board kat may isang nga ng engineer. Uwain Manong Nemi. Adamat ang trabaho na. Irin ito datatang kininanang Manong Nemi. Isudat tinulong ng mga sikaso ito ya. Saldagatang nga daga, nga sinaldagatang nga ti asawa. Kas intim pa sigap sa damat kanyak. Manong Nemi ni kinaganak kanyak. Nga tumulong kami. Kadagidig kasapulan ti tulong. Kas tamat kadakwada Manong Nemi. Kadagidig kakamagyan mi, nga nababalang ti klase ti biyag na Manong Nemi. So, tumasadag ka na kami, kat nangasagana kami tumulong ka na ko na. Dahito ti pagkasalita, kadagyamak launay ti anos mo nang ibasa, Manong Nemi, kat sabi ko tadamat na ipain ang adal, liwliwakan pagsarmingan ti biyag, kadagidi pada kadimngeg, ti ayat katagtaon ti kaungan ti puso, anyaman ti kasasaad na, lakay man, natayngan man, nalaad man, uno-oring at andakes, no talaga isot pakarik na ti ayat. Kat ti ayat, saan na ka maulbud, gabuta, ti puso, kat isot mang mandar, paggapuan, itirik na, nga ibilin iti panunod. Toy nga radagyaman, nga pagaya mo, Jessa. Thank you, Ma'am Jessa. Iti panangit panangibagam di detalye, panangisan mo di detalye ti pakasalitaam. Kat naman pa yadwa di kitay saan nga mamati siguro. Kada kitay buibuya, ngam dito ti pakasalitaam nginsan mo.